Iangat ang dump box para mabilis mabaklas ang transmission sa makina. Nilagyan pa namin ito ng bakal para sumuporta sa dump box at makasiguro na safe ang trabaho. Tanggalin ang negative supply at positive supply ng battery. Palaging negative supply ang inaalis kapag magtatanggal ng supply sa battery. Pag inuna kasi ang positive, posible na habang inaalis ang positive supply ay dumikit ang wrench sa body ng sasakyan ay mag-spark ito. Tanggalin lahat ng cable na nakakabit sa transmission. Siguraduhin na maayos ang pagkakaalis ng mga ito. Tanggalin ang propeller na nakakabit sa transmission. Tanggalin ang speedometer cable. Tanggalin ang bolt at main positive wire ng starter. Nangingitim na ang loob at madaming metal filings na galing sa clutch line ng senyales na kailangan kagad palitan. Tanggalin lahat ng bolt ng transmission na nakakonekta sa makina. Gumamit kami ng chain block at belt para pang-suporta sa transmission habang tinatanggal ang bolt at maialis na ang transmission sa makina. Tanggalin ang transmission support bolt para matanggal na ang transmission. Dahan-dahang iatras ang transmission at siguraduhin na naka 90 degrees pa din ang position nito. I-check ang main drive shaft ng transmission kung malaki na ang alog nito. May oil leak na din na makikita sa transmission kaya kinakailangan ng palitan ng oil seal. Tanggalin ang bolt ng pressure plate na nakakabit sa flywheel. Paulitin na din ang pressure plate dahil sa tama ng release bearing. Tanggalin na ang pressure plate at clutch lining. Sobrang upod na ang clutch lining at tinamaan ng rivets ang flywheel. Gumamit ng open wrench at ipangkalso sa flywheel para mapadali ang pag-alis ng bolt. Tanggalin ang bolt ng flywheel para ma-resurface ito at mapalitan ng pilot bearing. Suriin ang mga pyesa bago ikabit. Linisin ang rear engine cover at bell housing ng transmission. Ikabit na ang rear crankshaft oil seal at ilapat ng maayos. Ikabit na ang flywheel na bagong resurface. Siguraduhin na nakakabit na ang pilot bearing. Siguraduhin na malinis ang flywheel bago ikabit ang lining at pressure plate. Nakasentro dapat ang butas ng lining sa pressure plate pag ikakabit. Linisin ulit ang pressure plate bago ikabit ang transmission. Siguraduhin na nakasentro ang pagkabit ng transmission sa makina. Nakakabit na din dapat ang release bearing. Ikabit na ang lahat ng bolt at cable. I-check lahat ng ginawa at pa-underan ang makina.